ko Santa Maria, ti Santo Rosario, iso ti lagi tayo kakta, iso October 7, iso ti lagi pa tayo pang nakapiesta na. Lagi ko lang muna i-college kami. At na medyo terror nga pagi. Nga nanguyong epistemiolo din sa akin, medyo isuro na naligat. Philosophy of knowledge, kaya na nasa epistemology, philosophy of knowledge. Kadati yung medyo terror nga pagi, nagpa-exam orals. Yan. Awan ti ang written, saggay sa kayo masubrat, iyay kwarto na. Kagapot ang medyo na uyong ko na istrikto, handa ka kayo i-guide, no, Jay. Nagandalin maala dyan sir, imbes na ilib na katap no maalam dyan sir. Iyang awan na kapigdit at no, padigan kabukbutan nga pag-examan. Isulat i-review ka, isulat kasla isagsaganaan data medyo na istrikto. Ngam ang angaw na maglaan magdaduma. Katapta na kalinya na dyan di Porto. Dayay pati at damadamang exam. Dayay may sab, nervyos manaan mo di pa may anan. Amoy di naramid na enroll na di Santo Rosario na agtanta na yung tindigan niya. Kada di pati rimuar, apan mga lagi refectory ti Kapena. Nakita na sa Santo Rosario ni may sab, nakbukbutungan. Kakunan na, nakapasaka na, dadagdagan mo na nakarwarkan, nayunam lakunan. Kananggan dari seminarista, jab sumbi dari padi, dari seminarista, nakarosaryo da amin. Binukawal na kang ngarotan. Nakarosaryo da amin na ito binukawal na kang ngarotan. Iso na lang. Iso, nagpadi dari nagsa at Santo Rosario, nari nakapadi, iso na. Ang kumang ibagan at ismuso kayo unin mo na naman ang pagkakataon mo. At ako may sa kamadrin nagpuna, uy, Father, hindi ka nung nagluganan na nabas ke na nakalunggan da ka hindi mayak kayo nagbiyahe na at na kayo nakilugan hindi ko ang deklarada kayo hulak alam mo ginawa ko Father ko na kinuha ko yung sarili ko nagdasal ako kinuha lahat ng mga gamit mga cellphone ng mga passenger ko na pero ako hindi ikaw ba naman si Twitter kanya nga buti mahol ka kanya magkamuna mga awang kwarta binibigay ko yung cellphone ko pero ayaw pag ano na magkakipat pa yung mga sa na 900 sa 700 sino mga yak ng tol upper data pag ano tagaroon ko na hindi malakas talaga yung Santo Rosario hindi ayaw nila yung cellphone mo hindi malakas yung Santo Rosario talaga ayaw nila yung cellphone by 700 pag ano tagaroon ko kasi cellphone mo kisok ko na hindi nagdasal ako ijak amon no gusto nga napiksa yung Santo Rosario ko no ang nakayat di cellphone ni Madre. Kung nagduma kakabsat, nabilag di Santo Rosario. Haanang nga, buyat tayo nagdapungang di kumbento nga, tayo nakijoin lang di ba nag-Santo Rosario yun. Ura yung na agas mga ahos, Ave Maria na, Ave Maria na, Ave Maria na. Anya, magdata nga Santo. Anya, iso ko na, to recite the rosary is far different from to pray the matay uray ko nalipas ng amin di ba makasilagan at dalawang epekto na nukas dyan kakaran ano pa nang na kayo ibunbuntok ko lang naruda na dyan makaate ko naguyil ka ay makapakubig ka yung Rosario daw at agasan ka Ave Maria na ito ka dito Santa Ave Maria na nangyay ka ng walo iso ko nagduma uray sa Santo Rosario tayo awan ang epekto na ijibiyag tayo, awan epekto na ijitartararan tayo, kadi tayo magnanaman, ilip-lipas tayo laang ng awang magdejemining na. Kasi manan, already katikista, sumangkoy takili ayan ni, namapanak mag-Santo Rosario, maikawa na amin apaya, daligi akong pumamanat Santo Rosario, ay ako, nangruno na rin tayo kastoy, Black Rosario mo na rin, danap na tayo. Diyan makasurot. Tayo sumaindak-dak kalmi nga hindi ko na ikawa ako na apay. Ay ako, kas laki mga Rosario na. Di na mailaulak na. Dong sana mo Ave Maria na ito kasi niya. Ako Diyos na idap di kandela. Ay ako, tabapong man ka. Ay tubusa. Kung nagatapang nakalungan din yung atang. Asa naman si kadaling gasatan ka dali. Amin na pusa. Kung kunagad dyan. Anaw mo niya concentration. Kala ko maayat mo lang ang malpas mo, inligpas mo malpay, so nang narignan.
narina, haan, apa yan inya in-concentrate mo, nagtakaw ti masitas. Nagpunting ti masitas. Kasi ano nga naman rin tayo? At mo yung isang Rosario makabsat, haan nga putputan datoy. Biblical, kung ano natin Lucas chapter 1, 28 to 42. Sika pinainggasatan. Abi Maria na po kati Gracia. Ni Apo Diyos kadating kakitain yung tuligay Biblia yung dati na alat ikubit ni Rosario dati ka nakapartak yung nagdual. Sika pinainggasatan kadagiti amin na babae na inggasatan may tibungan ti tiyan mo. Ang Biblical, kitain nyo to, tananda ko nang pinagputar tayo kayo. Di pinagpintas na ikakaasi na kami ang managbasol kita kinitong oras ti ipapatay ni so wag niyo kunan nato no sa kararagom na naipaposuan ti Santo Rosario haamon to nga lakamon ti agnanayon nga tuok kano kaduma uri ang Santo Rosario tayo siguro nga katawaan na tayo kakausa ta pa ya aw mamili na di ba ni bagay isu ka kay ma-disturb ako inpigpig sa akong inbundon to ngam dari ang malay tiniwat at sa proyo ano mariya tang dari jak pala na mabudbud ko ang dado di sumaron ako kasi nanaman yun ang maminsan kay Santo Rosario sakit tumalag Santo Rosario ang dana tayo di suma kanayon ko mga minatay takong kanayon kay Santo Rosario tatakay lang ang iwalo ipapati yun amoy ni Santo Rosario nagadot ikaroran na world peace kapya sa labungan uri padasin niyo, no maririribok ka, no hamu-amu ti pamay ang pinugong biyagmon, no dahil tekas na walang-wala ka na, uri lang ka makaturog, dahil ka tinamdarwan insuro ka katatamay isinenaryo. No hanggang makaturog, just pray the rosary. Inilot na agkalma, intunukwan, nakaturog ka. Kano gaduma nga rin kakapsat ka, apa yung may effective? Hante kami inaanan di ibag-bagana. Kita ini ada jenis teris ni na yun na ni Dalay Pope John Paul II sa San Juan Pablo na ikaduanya. Idi sorupol nga naragsan, naladingit, nagloriyaan data misteryo tinawag. Kita akan dari ibag-bagana din dyan is all about Jesus. Para amin kini Apo Jesus babaon pitulong ni Apo Santa Maria. Kano nanaman tayo amirisan tayo di ibag-bagana para kami Apo Isus babaan di panangibabaot ni Apo Santa Maria. The more you pray the rosary, the more maagkalma, the more pumintas, padasin nyo namin at ibilid na kanugat do magaling ka for the sake lang malpas say sayang kayo natin oras. Nati pa nagsanto rosaryo tayo katap mo natin mo iwakas at sa kaya tayo natin oras. Ang daman ang basit na puro siya dito na tawa. Siyempre ni Apo Santa Maria Rita. Apa yung hantay na ipapati? Apa yung hantay na naman? Tunggal balikas. Nagpintas na naman. Ave Maria, napuno ka di gracia. Hail, full of grace. Nagiging magkatagwak na Santo Rosario. Hail, full of grace. Impyerno magtay. Tinapnon ti gracia ng mga hail. Kung ano hail, full of grace. Hail Mary. Impyerno man ni Apo Santa Maria. Ave Maria, napuno ka ti gracia ni Apo Diyos ti agdaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae. Apa yang nainggasatan? Isikog na nga ron, imbaga ti anghel daytoy Anghel tinangibagakin ni Apo Santa Maria. Sinong anghel? Gabriel, de sorti messenger niya. Sika pinainggasatan kadagiti amin na babae. Nainggasatan nga tibungan ti tiyan mo anay Jesus. Kas ano nga maaramig kanya ko na. Espiritu Santo sa linungan na kanto. Santa Maria, ina ti Diyos. Therefore, automatic na nagbalin nga ina. Gaputa Diyos, garubi ako Jesus. Ika-aasi na kami ang managbasol kita. Niya tata. Now, in at the hour of our death, into ng oras ti ipa. Kaang nagmayat ko madidirig nang uray magmatay ka tahan ko butel. Taapa yan nagsan Santo Rosario ka. Dinawat mo kini Apo Santa Maria into oras ti ipapatay. Kakaasin pan ko. Kinuno
no mananang tayo ito nagpintasan man. Namoy iti kamayatan nga pa nagsanto Rosario magulpit yung upat na mister. Joyful, sorrowful, glorious, and luminous apaya nagyagi ng pidiga awan sa bali nga kaligan. Anak na aga girpon na aga anya na kana agsasamaan. I pray na Rosario ng Diyo. Kasi di ka pamiyaan di una saan di kasi tapos iso upat nga paday. Uri na the problema padasan. Kas na lang lumapan at kalma. Nagdapa ka rin buka, you pray the rosary, kas na lang punasan na. Padasan din ito ikararagan na kita lang niya kayo. Lumapandama kiinom po, kuran nyo ti rosaryo kita, ang ganalimpyo ang agawin. Kung naktumag ka na gajil lalaki, luburaran ni bakit mo barabadang ti rosaryo kita. Iso ti kunak ka na gajil, ka na gajil kakabang simbahan, apa yung nga aglalabak kayo matila mo tungtung yung abiyang, ti kaaruba, agraman po sa na amuyo, no mano ti tawon na amuyo, ti kinandong na, apa yung kaya rosaryo aglalabak. Kanaglakam mo tadumagan kanya, father ng korni, ay korni mo tabihan mo. Isong tunggal ang tata, pang na waya-wayaan tayo, mapang kayo sisa, mapang kayo kasisa yo. Nagsanto Rosario kayo kas gumimo, kas pamilya. Ipapati yun. You pray, do not recite the rosary. You pray the rosary. Hindi ka tilag-lagi ko nyo, sa balik pa nang i-recite, sa balik i-pray. To recite just to finish, ikan nyo ating nilina, ikan nyo ating kayo panananan nyo ating banday di. Kasi ako may kararagan tayo dito, magsardan ng dito pandemya, abi marira to katigrada na pinagkakaroon, ay kakaasin na kami, abang Guadalupe, kakaasin na kami punahuzo mong dati nga pandemya. Anya nga, kanang kumano si Kamot di Santa Maria, di ka masaya, atan, din ako. Namun ikam dito pilih, hamot ang dito over mo, uray mo lang isang, bigatan. Hamot ang dilaan, ano yung pakuswan. Kanagsayang. Dahil ilag-lag po nyo, nagsayang, dahil pa nagkararag tayo, wapan tayo may isang pagtaingan nga dinaras-daras tayo laang kat na malapasat. Tama ang angod mo mo di pansitan, kag sarsarao ka dyan mo, anya mo dahil limog-limog nga dahil ni Diyos mo, isumat, pampanunog mo at lulwag. Dinaras mo, ayat mo naman kamirang-miranda. Anya dahil. Sayang, di pa pa nyo di may isang pagtaingan, no, di yung matin papagi di dyan nagluwag mo. Hindi nyo ba't sinayaan, awan at epekto na. Awan at epekto na kada tayo, hindi tayo ba't nanamon, hindi ba't bagana. Hindi tayo ba't nainkararagan ko na tayo, nainkararagan, kararag na ro. Nainkararagan. Awis na kapsat. Piyesta niya ko Santa Maria, Santo Rosario. Napintas ka, nalapas tayo, balbalyak to ka. Nadisturba, balbalyak to. Nabuyo ka, tataka-kararabi ako makakaspas-pas man. Nagasmaan ka din na oras. Sabi mo rin, hindi na po. Hindi ko nag-raarat ako. Ibagbagat lang na sayang niya, nanamon niyo. Nabiyod, haan tayo ka, basta-bastaan, di pa nangibabat niya po Santa Maria. Haan tayo ka, basta-bastaan, di pa nangibabat niya po Santa Maria. Ina nga ho, dakay kumati ina, di anak mo di pangibaga, ang request mo no, mangibaga di ina, di anak na, anya nga ro pinakamiton, automatic. Nagapagkapesta na, kanasayaat ka. Balbalyan yun doon, Santo Rosario. Dakay ito na sa Santa, makamu kayo na po, iyan, dahil.